Hello mga kapatid! So, ang topic natin ngayon is how to fold and unfold a bike. Kasi 'di ba, usong-uso ngayon ang bicycle. So, eto. Magba-bike tayo ngayon kaya naka-helmet na ako. Tapos nasa likod ko ang background ay racing. Halika din yan. Halika. I have a guest. My nephew, come here. Ayan. O, ikaw. So, simulan na natin kung paano mag-fold and unfold ng bike.